Tumutulong magbigay kinis puti lalo sa balat. Mas ini-improve ang skin tone, ang luminous complexion. At dito nga po, kumuha ako ng Perla soap, kinadkad ko na rin ito. Isang natural soap na maganda para sa kutis natin. At coconut oil na siyang magbabalance lalo sa lack of moisture na nagbibigay malambot, makinis at mini-maintain ng stay hydrated dahil sa natural nitong dala kasama ng distilled water. At dito nga po sa mga kombinasyon na aking ginamit, hahaluin ko ito para mas makita ang texture na malakrim ang datingan. Perfect talaga ito sa kutis. Bukod pa dyan, mas dinidip nito ang hydration at gently exfoliate, mayaman sa nutrients na nagbibigay malambot, makinis, lalo na ang pantay na kulay sa ating balat, na nagbibigay smooth, moisturize, mas ini-improve ang skin texture, ang milk, na mayaman ito sa lactic acid, protein, lalo na ang mini-maintain nito ang soften, brighten, lalo sa balat natin, lalo sa palatandaan ng ating kutis. At dito nga po, habang hinahalo ko na rin, kita ko na rin ang tamang texture niya na kakailanganin ko. Sa mga kombinasyon na aking ginamit, tumutulong magbigay exfoliate, natural moisturizing dahil na rin mas kinikip nito ang skin, soft at clean. Para sa pantay na kulay, magbigay puti, kinis sa balat at mas nagiiwan ito ng malambot, refreshing sa balat. Sa paggamit, ilagay lamang ng 5 to 10 minutes sabay sa pagligo at napakaganda ng resulta. Mas pangangalagaan nito ang balat lalo sa pagkakulubot o ayaw natin. Follow, subscribe for more tips.